Guys, ituturo ko rin sa inyo kung paano mag-edit sa KineMaster. Basic lamang ituturo ko sa inyo para madali nyo itong matutunan. So, una punta na tayo sa KineMaster. Then, click na natin si KineMaster. Then, click nyo yung Create New. I-click natin itong Create New. Then, 16 by 9 para sa YouTube, 9 by 16 para sa TikTok, at sa Instagram. So, kailangan natin ng 16 by 9 para sa YouTube. Then, next. So, yan. Pipili tayo ng video na ginawa na ninyo kung ano yung i-edit natin. So, ito, example ko. So, ayan. Para magdagdag ka pa, click mo lang yung media. So, magdadagdag pa tayo ng isa pa. Yan. Then, magdadagdag na rin tayo ng intro. Yan. So, play natin. So, ayan. Sa pagtitrim naman, click lang natin yung video. Then, pindutin nyo lang tong gunting na to. Yan. Yung gunting na yan. Yan. So, pwede nyo na siyang i-trim. To left of playhead. Trim to right of playhead. Pwede din kayo mag-split. Halimbawa, hatiin nyo siya. Or, pwede rin kayo nag-split at tapos mag-insert kayo ng picture. So, iti-trim natin siya from left to playhead. Click natin yan. So, yan, nabawasan na siya. Pag naman split, yan. So, nakita nyo, may hati na siya. Pag naman insert ng picture, split tas insert the freeze frame. Yan. So, yan na siya. Picture lang yung kasunod niyan. Yan. Then, meron din dito iba't ibang transition. Kiklik lang natin yung plus sign. Yan. Then, makikita nyo ang iba't ibang transition na pwede nyo i-download dito sa marketplace. Yan. Yan. Marami kayong pwedeng pamilian na da-download nyo lang siya. So, dahil meron na akong na-download ng mga transition, titignan natin yan. So, sample lang ito. Yan. Ganyan na siya. Pwede nyo siyang i-adjust kung gusto nyo pabilisin o pabagalin. Yan. So, example lang yan. Then, pwede din kayo mag-layer dito ng text. Pipindutin nyo lang to yung layer. Ito, layer. Then, pwede sa handwriting. Kung gusto lang mag-write yan sa picture na yan. Yan. So, ating buburahin. Then, pwede rin siyang i-delete. Pipindutin nyo lang yung gusto nyo i-delete. Yan. Then, i-click nyo lang to. Ito. Yan. I-delete na siya. Then, sa text, pwede tayo magdagdag ng text. Dance. Yan, okay. Then, pwede nyo siyang baguhin ng font. Kahit anong font, display, handwriting, Latin. Yan, so ito na lang. So, yan. Then, color. Palitan natin siya ng color. Yan. Pwede nyo siyang palakihin, paliitin. Iikot. O drag mo siya kung saan mo ilalagay. Yan. Then, may animation din siya. Kung in animation. Pwede fade, pop. Yan. Pwede rin siyang pabagalin, pabilisin. Ang pag-pop niya. Then, overall animation. Blink. Yan. Flicker. Pulse. So, maraming pwede. Yan. So, i-click nyo lang ulit yung ano nyo. Then, pwedeng out of animation. Slide right. Yan. So, ayan. So, ayan yung transition.
Then, yun yung ating text na ginawa. Nakita yung in animation, out animation, at saka overall animation. Yan. So, pwede rin kayo dito magdagdag ng sticker. Kung gusto nyo magdagdag ng sticker. So, i-download nyo lang dito sa mga marketplace ng KineMaster. Then, pwede ito. Ilagay natin siya dito. Pwede nyo siyang i-drag, ilipat. Pipindutin nyo lang, i-drag nyo. Then, pwede nyo siyang i-move. Namaway dyan. Palitin natin. Yan. Yan. So, yan. Lalabas na siya. Then, pwede rin tayo dito magdagdag ng effect. Yan. Pwede kayo mag-blur dito kung gusto nyo may i-blur kayo. Yan. Mag-blur siya. Or itong isa. Yan. So, dahil hindi tayo mag-blur, alisin lang natin yan. So, ang isa pa ay, pwede tayo dito magdagdag ng video sa mga files nyo na naka-save. Yan. Example ito. Dadagdag natin siya. Yan. Sobrang haba niya, ititrim natin. Yan. Yan, pwede siyang pahabain. Yan. Okay yan naman. Pwede din kayo maglagay dito ng audio ng music na gusto nyo. Da-download nyo lang siya ulit sa marketplace para magkaroon kayo. Yan. Marami kayong pamimilihan dyan. O kaya yung mga effects. Bell. Yan. Marami kayong pamimilihan dyan. Yan, marami kayong pamimilihan dyan na effects. Yan, effect sound. Yan. Then, pwede na kayo dito mag-record ng voice nyo. Click nyo lang yung start. Then, magre-record na siya. No? Then, ito naman, ito, pag halimbawa may mali kayo na bura, pwede nyo siyang ibalik. Yan. Bumalik siya. At ito namang isa, pwede siyang capture and save, capture and add as clip, capture and add as layer. So, ayun, wili lang kayo dyan. Then ito, yan, makikita nyo dyan yung mga project settings niya. Ito naman, yan. Parang pinakita lang sa inyo yung mga nasa babang dinagdag din nyo. Yan. Yan. So, kung okay na sa iyo ang pagkaka-edit mo, i-click mo lang itong may arrow sa taas. Yan. Para ma-save na siya. Then, click mo lang yan. Then, save as video. I-click mo lang yung save as video. Yan. Then, skip. Yan. Hintay lang natin siyang ma-save. So, ganun lang guys, kadaling mag-edit sa KineMaster. Yun nga lang, meron siyang watermark. So, meron din dyan paraan para matanggal ang watermark ni KineMaster. At ituturo ko yun sa inyo sa susunod kong video.
So maraming salamat sa inyong panonood guys at huwag nyo na rin kakalimutang mag-subscribe. I-click mo na rin ang notification bell para updated kayo sa mga susunod ko pang video tutorial na ituturo ko sa inyo. Hanggang sa muli, paalam!